Hello mga kalabidabs and welcome to my channel. At ngayong umaga dito tayo ngayon sa Albay Wildlife Park. Ayan, dahil hindi tayo nakakyat doon sa taas sa Lingon Hill, buti na lang dito pwede tayong mamasyal basta mayroon tayong face mask. Kaya so wala pa yung ticket booth pero pinayagan na tayo pumasok dito at mamamasyal tayo. Pero syempre, aside sa pamamasyal, tuturuan ko kayo kung paano ang mga Bicol words. Ayan, so matutunan naman tayo para maiba naman yung ating pamamasyal dito. Papasyal ko na kayo ulit dito, yung mga hindi pa nakapunta dito, ayan, at hindi pa napanood yung unang kong vlog, ayan. Papasyal ulit tayo dito at the same time matututo kayo ng Bicol words. So, again, tara at mamasyal dito sa Albay Wildlife Park. Magandang paligid. So ito, pwede kayo mamangka dyan, pwede kayo mamangka dyan, pwede kayo mag-enjoy, kung gusto nyo mag-swimming kayo dyan. Ayan, so andito tayo ngayon at yung ating first word na pwede natin matutunan ay yung dahon. Ito, dahon. Sa Bicol niyan, ang tawag yan ay down. Diba? Down. So down ang tawag namin dyan, down. Dahon or down. Mostly ang pronunciation namin ay down. Diba? Perfect. So pag sinabi naman na bulaklak, sa Bicol yan ay burak. Yun. Burak. Okay? Ang kalsada, ang tawag naman sa kalsada o sa road ay tinampo o agihan. Ayun. Daanan is agihan. So ito, mostly kasi ito parang ito kalsada eh. Diba? So tawag dito ay tinampo. Dahil sa dito tayo ngayon sa mga ibon, sa Bicol naman ang tawag sa ibon ay bayong. Yun, diba ha? Ang tawag sa ibon sa Bicol ay bayong. So ito naman ay kahoy, no? Sa Bicol naman ang tawag sa kahoy ay kahoy. Okay. Hi. Sa Tagalog nito ang tawag dito ay lupa or sa English soil. Sa Bicol ang tawag nito ay daga. Opo, daga. So kung sa Tagalog yung daga ay rats, sa Bicol ang tawag naman dito sa lupa ay daga. So ito naman ang tawag sa kanila sa Tagalog ay unggoy. Sa Bicol ang tawag sa kanila ay ukay. Okay? Tagalog, unggoy. Sa Bicol, ukay.
So ito naman na ano, habang tayo ay naglalakad, ang naglalakad sa Bicol ay nagalakaw o maglakaw. Ayan, nagalakaw. So ako ngayon ay nagalakaw dito sa Lingayen, sa Wildlife Park. Ito si ano si Pumba, o diba nito si Pumba. So ito naman no, ito yung mga ano natin na baboy ramo. So yung baboy sa Bicol ay urig. Okay, yung baboy sa Bicol ay urig. So ito naman, itong mga damo-damo na to, sa Bicol nito ang tawag sa damo ay awot. So yun, sa Tagalog damo, sa Bicol awot. Ito mukha naman siya mabait. Mukha naman siya mabait po. Diba lapit siya sa akin kapag ano, hinahanap niya yung kaso. Hi! Maganda rin yung mga pananim dito, no? So kung sa Tagalog ang tawag ay pananim, sa Bicol pananom. Okay? Sa Tagalog pananim, sa Bicol pananom. Kung nakikita po natin, no, si ate ay nagwawalis or nagasikid. So yan ang tawag sa nagwawalis, nagasikid. Kung walis tambo naman, nagasamod. Okay? Kung ang gamit ay walis tingting, nagasigid. Kung ang gamit naman ay walis tambo, nagasamod. So dito ngayon sa ano, sa taas, no, makikita natin yung view naman ng taas. Dito tayo sa parang playground ng mga bata. So ang tawag naman dito sa slide, ayan, may makikita tayong slide, ayan. Yan. O, diba? Yan. Tsaka, ayun. Kapapangamod yung cellphone ko. But, ayan, ang tawag sa slide ay rusdosa.
mga kalabidabs, no? So bago tayo magtapos sa ating vlog, ayan, mayroon pa akong mga ituturo, no? Yung magandang umaga, it's marhay na aga. Yung magandang gabi, it's marhay na banggi. Yung maganda ay magayon. Yung gwapo pa rin. Ano ba? Yung pangit, makanos. Ano ba? Yung nakakapagod, mapagal, no? Mapagal. Yung pagod is pagal. Yun. Ano ba? So madami tayo yung mga terms na pwede nating matutunan pa dito sa Bicol. So bago tayo magpaalam mga kalabidabs, ayan, shout out sa ating mga kaibigang mga vloggers dyan, sa mga Bicolano vloggers at sa mga Filipino vloggers. Of course, sa lahat ng team, Team Premier, Team Lablab, Team Cactus, Team Vibes, Team Tambayan, all over the world dreamers, and ano pa ba? Bicolano Vloggers Association, Camp, solid supporters, amazing FB and YT friends of Doc Joey Bitito. Ayan, sino pa ba? Lahat-lahat na mga Bon YT friends natin dyan. Ayan, thank you so much. Also, maraming salamat sa mga sumusuport sa akin, especially yung ating mga channel members. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Again, thank you so much. Thank you so much pagsama sa akin ngayong umaga dito sa Albay Wildlife Park. At the same time, nakita natin yung mga animals at natuto pa tayo ng mga Bicol terms. So, hanggang sa muli mga kalabidabs, kita-kits ulit tayo sa aking next vlog. This is Mon James T, ang vlogger na true lover. Ow! So, bye-bye! Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!